Dahil kainin mo yung ham ha. Nilagay ko pa naman yan para sa'yo. Dahil mag-pray na ta kasi. Hi guys! Welcome to my channel. This is Ben again. Ben was Linda. Birthday ngayon ng sisi ko. Actually, ang gagawin namin, ito yun, seafoods. Ang dami, mix. Actually, may fresh ham, tapos these seafoods. Pero may, may shrimp, merong shells, and then sa ilalim ito. May mga ganito. And then, pansit, syempre seafoods nga, diba? So may mga shrimp. And then, meron kaming bangus, may balbakwa, may barbecue, and may Shanghai. Syempre, dalawa lang naman kami, kaya ito, basta abangan nyo ha, ito yung gagawin namin. Mukbang challenge! So guys, silimunan ko na, ang dami namin pagkain. May barbecue. Harap. Sisi, gusto mo? Harap. Yung nga, birthday niya. Ayun yung, hindi sa camera lover. Pero maganda siya. Ayun yung, sa mahilig. Sama lang ang timpla ko sa barbecue. Ako? Gambot ako. Pagkaluto ko, tapos ang timpla mo perfect. Yung talaga ang sekreto na, wag mo talaga ipapagid. Wow. Hala, oy. Perfect good yung pagkakuan sa bangus dahil, oy. Baka na-expect. Yan yung pagkaluto, bahala, daghag kuan. Tinik. Ngilad kuhaon ba? Humok po ba yun? Dito man yung ganito ko. Shanghai. Seafood dyan. Ang loob nitong Shanghai, seafood. Seafood and pork. Kalap. Yan, pansit ditagda po parang tayo. Akin ang pansit. Akin ang. Sira po yung mukbang mo. Sorry daw kanina mukbang buang. Ito yung pansit. Dami. Pero ito yung nagustuhan ko dahil. Basta di ko mukha baboy karon pero nagustuhan mo. Very perfect. Ganito yung gusto kong luto dahil. Yung hindi ko sakto ba? Sakto lang. Kaya ragod ko. Diara na. Kuha ko niya. Dandahan lang ka dahil. Gusto mo istorya-istorya mo na tayo. Tapos na. Guys, kain po. Balbakwa. Alam niyo ba yung balbakwa? Baka bang balbakwa? Ito oh. Sarap. Ano kayo dahil? Mukha eh. Dugay kayo na. Duha ka adlaw taon na akong. 2 days daw. Bago lumambot. Niyak eh. Lamig dahil. Ako ganun ka kung dito nagsugon dito dahil. Kung dia. Masimog. Ay, huwag si magamo. Pansit ka ba? Ito nga, tinigay dito. Initin ko na lang. Para hindi kong gamot. Dahil lamian niya eh. Lamian ka, Day? Kabaw. Salamat, Day. Yung kabaw natin. Dahil mamaya na dahil. Kalma. Kalma lang pala. Guys, may kabaw pa pala kami. Galing ng Leyte.
Dapat pala dito ka kasi dito ka upo kasi yung mga pagkain nandyan. Bakit? O di kayo yung telepono mo dito. Okay lang. Grabe ang balbakpag. Ito rin ako, ana ko, lamon. Next time guys, lalo na pag sa uling yung luto, lami aday. Meron pa pala dyan? Dalawa. Iwan pa pala nakasalang dalawang barbecue.